tayo, Gwen? Buwan eh, kasi magising na kami ba? Ito is ay mo, footwork mo. Para mo, safety ko. Isa natin tayo sa may kumpang matamit eh. Pili ko ang mapipilang. Ito ko yun. Pero at least, diba? Pagkay ka niyan, mapapadalas na ka, mas nakakaharap ka din. Kitang interval ng 15 days, mapapawag ka pa. Hindi, sila mo niya mag-aalit ka na. Tuloy-tuloy ka na lang. Siguro ang mga nakakapag-games ka. Ay, nakatatlo ka naman eh. Sabi ko nga kami nakikita. Tapos pagkain, sabi ko ng pagkain, kita yung mga order na ito. Kaya diba, since for safety. Ano yun? Kaya, bakit meron? Kaya, ganun ka pa. Pang Titan niya. Isa under ka niyan. Tapos pagkailusan na siya. Anong ba? Victor. Akala mo naman? Hindal ka Maracan. Nung mag-Japan ka, mas Maracan, mas Maracan. Japan. Pero sa kaya ko na ito talaga ako. Yung pinigyan ko na ito. Ang bukas na mangyari. Sure ka yan. Ikaw, kaya ka nila ni Royce? Mga toys na. Atin po siya. Atin lang
Uy, naputol ko yung string. Bossing! Saya? Ano para na tayo? Hala. Hindi na tayo Guys, yung gamit nyo sa court number 3. Wala na nga. Sweet? Yung sa ano ba yan? Wait, point na ka lang. Bigo naman. Babuwalan siya. Babuwalan siya. Kami pala nakatoka dito. Tara sis, mag-film na pala.